Nahaharap ngayon sa panibagong kontrobersiya ang PCO ng Marcos Administration. Kasama na ang ibang mga BBM vloggers na kung saan ay tila ginagamit pa ang pera ng taong bayan upang gurgurin ang mga Facebook page at ibang mga influencer na kritiko ng PBBM Administration kalat na kalat na nga ngayon sa social media ang mga screenshots na ito na pinakawalan ni Maharlika na tila nga totoong may bayaran na nagaganap. Upang ipagtanggol nga daw ang Marcos administration, ginagastos nga daw ang pera ng bayan para pangsuhol sa mga trolls at paggurgor ng mga Facebook page ng kritiko ng pulvoronic administration daw na ito. Pero ang bobo nga lang daw ng administrasyon na ito, na hindi nga daw mismong kritiko ni PBBM ang sisira sa administrasyon na ito, kundi ang mga ginamit na mga tanga na mapagpanggap na kakampi. Sabi ko sa inyo eh, ang magpapabagsak sa admin na ito eh hindi mga kritiko, kundi ang mga ginamit na mga tanga na mapagpanggap na kakampi. Di ba Rocky? How ironic that the paste influencer wannabe hired by the PCO is now ranting how he has to defend the agency because it is publishing or posting fake news. What an indictment against the admin's communications department. Not them, not us. Hindi si na Mahardika, Trixie, Ethel o KLC. Ang banateros na sinabanat by Boss Dada at Coach Oli. Brothers Travelers o Badong Aratiles, Ka Eric and Dr. Lorraine, Natjun Abines or Spokeshari at iba pang mga social media warriors ang magpapabagsak sa Pulvoron administration. Katunayan, sila ay tagakalog o tagayugyug lamang sa pulong mabuhay na dahil sa ito ay inaanay na at ubod ng rupok dahil sa kargado ito ng pesticidyong pamuksa sa mga pesteng kumakalat sa linangan ng buhay. Sakdal dami at siksik sa katiwalian at kawalan ng tiwala at pananalig ang siyang kikitil sa naghihingalong buhay ng administrasyong ito. Ang pagtatampisaw sa pangungulimbat, pandarambong, pagpupuslit, pangingikil, pangangamkam, panggigipit, pandarahas at pagtataksil sa inang bayan ay ilan lamang salamat na siyang kikitil sa papupugak-pugak na puso at kaluluwa ng pamayanan. The Marcos Jr. regime is killing itself. It is hemorrhaging. It is gasping and it is dying sooner than soonest. Katunayan nga dyan ay mayroong isang loyalista na umamin na siya ay babayaran sana kapalit ang pagpapabango sa Marcos administration na ito. Pero hindi nga siya nakatiis sa pagsisinungaling na ito lalong lalo na sa inflation. Hindi nga daw niya masisikmura na magsinungaling at pabanguhin ng administrasyon na ito. Gayong nakikita naman ng taong bayan ang kinaihinatnan at nangyayari sa ating bansa na lalong naghihira. Panoorin pa natin ang video na ito. Ito Francis Katibayan na binabayaran ako mula sa Presidential Communication Office. We will send 1,000 on your GCash per post. Po usually 4 to 5 per week ang post. So kikita ako ng 5,000 sa isang linggo. kailangan ko lang maloko yung mga kababayan nating Pilipino. Ang sabi ko, ang sagot ko, it or TikTok pag-aaralan ko muna, 'di ba? Mas magaling ka naman sa akin Francis, posibleng walang nag-alok sa 'di ba? Mas magaling kang content creator. So dapat pag mas magaling, mas may nag-aalok ng bayad. Huwag mo sabihin Francis walang nag-alok sa iyo. Kaduda-duda, sobrang galing mo kaya. Pag tumanggap ka ng bayad, dapat maloko mo yung sambayan ng Pilipino na maganda ang takbo ng gobyerno natin ngayon. Diba? Unang-unang kaya ako mayaw dahil sa rise inflation ang topic. malas na ako ayaw kong lokohin ang mga Pilipino. Dagdag pa ni Miss Crisette Loretta Chu. Mamatay pang pa lahat ng mahal ko sa buhay. As in now na. As pinakamasakit na sakit ever. Ni one cent I have not received. Not even favors which may be worse. For fighting for the politicians I believe in. Especially from Rodrigo Duterte. Who is basically the only one I believe in. And the only one I'll fight for. The only gift I've ever received from politician was a box of pomelo from SBG. And that's when we met in Davao for the House of Hope Christmas events. Si Pierre Ardinga sabi niya, yung recent na event, may gift din daw siya sa akin during the groundbreaking of the classroom for the abused girls. Tapos secretive pa siya kaya kinilig ako. Promise, umasa ako na dadalhin niya si Pulong nagpasalon pa ako eh. Tapos yung gift niya, award lang pala. <laughs> Charot, joke. I appreciate the award, no? That's from PRRD. Pero akala ko talaga, the point is when PRRD tells you he has a gift, you never will think it's money. You automatically think it's pulong or baste kasi wala naman siyang pera or talagang assuming lang ako. Basically, in short, I cannot imagine that there's an amount in this world that can compensate for the notoriety people who find themselves with followers get on social media. Sabihin ko sayo, someone will pay you thirty thousand or fifty thousand or one hundred thousand a month, pero in exchange, you have enemies, you have politicians calling your bosses or your relatives and friends. People will threaten your peace and your security and your life and your work. You have people you don't even know, you don't agree with you, talking shit about you. You cut off your relationships with friends who hate your views. In family gatherings, you don't say hi to people who have different views with you because you want to keep the peace out of respect for everyone else. Would you accept the money? And then people recognize you. You're thrust into a public sphere just because you can't keep your mouth shut about politics. There is absolutely no money in the world that's commensurate to the stress of being bashed or threatened or insulted or have enemies and being targeted just because of your political views. Money? No. But seeing your country try to survive day by day and little by little, waking up from the stopper? Yes. Tapos malalaman mo that some of these bloggers who are self-avowed supporters of politicians accept money from government using people's taxes no less. Why? A PR person once offered me money to write about something, some sort of project. I told him, if I believe in you, you don't need to pay me. If I don't believe in you, there is no money in the world that will make me believe in you, so you cannot pay me. tapos ngayon na di na kaya mag-release ng on-time ang gobyerno ng pera para isul sa inyo. aaway awayin nyo yung officials who don't even ask breakdown of expenses from you. Eh pera ng taong bayan. So if they won't, many of us will. Grabe no? Can you imagine the irony of me paying my taxes worth 500 billion pesos a year to the government and then that government through PCO using those very same taxes to pay someone to attack me. Once we find out this is true, we will make trouble and life hell for you. Ayang e tanong, paano na naman kaya ipapaliwanag ito ng administrasyon at ng PCO? Gayong napakalinaw naman sa mga screenshots na kumakalat ano ang masasabi mo. Huwag nang kalimutang i-share ang video na ito, mag ng comment at like.